Gagawa lang tayo ng video mga about sa yung mga na-invite mga lalab sa bonuses mga lalab. Kasi may napanood akong isang content creator mga lalab na na-invite siya, sobrang niyang saya mga lalab. Pero hindi niya alam kung anong purpose ng bonuses. Tapos may iba akong nakitang comment doon mga lalab na hindi rin nila mga alam. Meron doon isang nag-comment na ang sabi niya ay baka dahil lang yan sa tala, pero mga lalab, hindi yan mga lalab. Mga lalab, pwede ba akong makisuyo sa inyo na pwedeng pa-share naman yung aking video mga lalab para marami pang makaalam mga lalab. Ayan, thank you. Kasi mga lalab, itong bonuses mga lalab ay para ito mga lalab sa mga masipag mag-post. Mga text post to mga lalab. So ngayon, kung ano kayo mga love, na-invite kayo mga lalab, ito na yung chance nyo mga lalab para kumita kayo. Katulad ko mga lalab, tingnan nyo mga lalab ha. Dalawang post pa lang ako mga lalab dyan mga lalab. Tingnan nyo mga lalab, meron na agad earning. Kaya napapatunayan ko sa inyo mga lalab na totoo talaga mga lalab ang bonuses mga lalab. Legit na legit siya mga lalab. Basta masipag lang kayo mag-post. Tapos mga lalab, iba kasi mga lalab, yung category mga lalab ng ads on reels, iba yung sa long form video mga lalab. So, talagang napapatunayan ko sa inyo mga lalab na legit talaga mga lalab ang bonuses. Kaya, kung isa ka sa invite ni Facebook sa bonuses mga lalab, napakaswerte mo mga lalab dahil ito na yung chance mo para kumita ka mga lalab, para madagdagan yung kita mo. Lalo na kung na-invite ka na sa ads on reels, sa long form video, ayan, may star ka ng mga lalab. Then, ang bonus is, napakaswerte mo lalabs. Kaya kailangan mo talaga mga lalab, kailangan natin maging masipag lang mga lalab. Kasi, napapatunab na malaki talaga ang kitaan dito mga lalab sa Facebook. Ayan mga lalab, pa-share na lang sa aking video mga lalab. Ayan, share for more mga lalab. Papalo na lang po. Thank you for watching. Bye-bye.